Good morning, world! Alis tayo, guys. Saan ba tayo pupunta? Okay. McDonald's, saan pa? Sunod-sunod kami kumain ng Chowking. Kasi sarap pa naman kami sa Chowking. Pero, in between, nagmamakdo pa rin kami. In between, nag-okra pa rin kami. Di ba, balansi lang. Hindi naman pwedeng puro mukdo. Sasawa ka naman. And it's not healthy, of course. Pero, sasawa ka rin. Pero, ito, trash lang pala ito. Bili tayo ng bago. Para sa akin, guys, sa car freshener, ito na ang pinakamasarap na amoy. May Sheldon na orange. Wala pa nung unang panahon. Tama na, ilagay ko na dito. Alis tayo ngayon, guys. So, kakain muna tayo. Hindi kami nagluto. Nagdilig ako kaninang maga. Ang Louie Boy. Naligo, na-re-exercise, naligo. Buksan ko na. Open the gate. Hindi, mag-pray pa tayo. Oh, let's pray. Forgot. So, guys, ito, kakain muna tayo, guys. Kakain muna tayo. Tapos, saan ba tayo pupunta? Teka, sandali. Buksan mo na? Open the gate, please. Wala. Ayun. So, guys, kailangan kong pumunta ng grocery, hypermarket. But at the same time, I want to go to SNR. So, saan tayo pupunta? Pwede rin hindi pa, kaya lang sa mga mahihilig dyan manood ng mga grocery shopping, mga SNR vlog, mga hypermarket vlog, makakailangan na nating pumunta. O, saan tayo? SNR na lang. It's up to you. Ikaw kaya mamili. Parang hindi ako makapamili. SNR. Oh, sige. Kasi gusto nilang monitor yung mga prices. Okay. So, nag-pray na kami, guys. Always pray before you leave your house. Pray when you get to your destination. Thank God na nakarating ka. So, ayan, guys. Aalis na tayo. Okay, guys. Mamaya ulit. Guys, ayan na. Patapos na talaga ang Marquee Doctors Medical Center. Ayan ang emergency. Trabaho ko dyan, matatanggap ka. Ano? Trabaho ko dyan, matatanggap ka. Ay, hindi na ako matatanggap sa Pilipinas dahil overage na ako. Alam mo, dito sa Pilipinas, ang hirap maghanap ka ng trabaho dahil kasi ang edad, ayaw nila ng may edad na. Sa Amerika, kahit anong tanda mo. Eh, yung experience mo naman. Ay, nako, patrabahuin mo ako, uuwi na lang akong Amerika. Part-time lang. Ayoko nga. Dadala kita ng pagkain lagi, oh. Ayoko nga. Ha? Susunduin kita tanah, hihatid. Ayoko. Hindi na kaya ng powers ko ang stress. Tapos dadaling kita sa mall, lagi. Ha? Sige, ihatid mo ako dyan, tapos magta-tricycle ako papuntang Marque, hindi mo alam. Hindi, sa totoo lang. Yan ang yung sa Pilipinas, di ba, pag may mga hiring, ganyan, mga qualifications, andyan lagi ang edad. Pagka medyo may edad ka na, parang ayaw na nila. Ganon sila dito. Sa Amerika, wala. May mga kasama ko dati na 50 plus na kakagraduate pa lang ng nursing kasi inuna nilang magkaroon ng pamilya hanggang nagkaapo na nung mga malalaki na. Doon pa lang nag-aral. Meron akong kasama nun. Nag-aral siya ng kumbaga ginawa niya for herself. Gusto niya maging nurse. Yun daw ang gusto niya noon pa. Kaya lang maaga siya nag-asawa, nagkaanak, nagkaapo. Pero nung bumalik siya ng schooling, tapos nag-aral, nagtrabaho. Pero sa Pilipinas, di mo yan magawa. Parang ang hirap makapasok pag may edad ka na. Bakit ganun tayo, Ano bang trabaho sa Pilipinas na na hindi nila tinitingnan ang
age. Parang nakikita ko sa mga, kahit ano lang, kahit sa mga mall, kailangan bata ka. Eh di ba sa Amerika, sa mga mall, mga Macy's, mga ganyan, ang tatanda ng mga ano nila mas matanda pa sa akin. Ang mga sales lady nila. Paano naman doon walang discrimination? Walang discrimination. Kaya mong gawin, sige. Kaya mong trabaho, sige. Dito, nakapag-aral ka na, nagtapos ka na, hindi ka pa rin makakita ng trabaho. Nakakain na pala kami, guys. Only in the Philippines. I know. Nakakain na Buti kami. na lang tayo, retired na. Hindi na natin kailangan magtrabaho. I Thank know, you, Lord. thank you, Lord. Dadaanan na natin yung pagtatrabaho, magiging empleyo, Kaya, magiging empleyado. salamat sa Diyos. I know. Mga kapatid ko at saka si Ferolyn, Inday Ferolyn, Jingjing, mag-retire na rin daw sila in 2 years. Or hindi, next year yata. Next year na, end of next year daw. Almost 2 years. Malapit na. Bilis lang panahon. Sige guys, mamaya ulit pag nasa SNR na tayo. Dito na tayo sa SNR guys. Yung KitKat guys, $2.99. 1, 2, 3, 4, 5. Tigda, doble kaya 10. Sarap ng KitKat. Yun ang pinaka-paborito ko. Ferrero Rocher. $6.79. Cute naman ng goggles. Baliktad. Yan pala. Ano ba? $1.99. Ang galing cooler. Tapos may ganito, pwede kang maglaro. Saan ang price? Foosball cooler. Alin? Yan To? Oo. Parang may pinaglilibangan ako Huwag ka Bili mo ako Another space na naman. Ayan, meron ng can opener. Meron pa akong bukasan ng soda Bili mo ako ka. Dati umiinom kami nito guys. Yung chocolate. Kasi no added sugar siya. 30 grams protein. Masarap ang chocolate. Vanilla natatamisan ako. Ito merong coffee flavor. 2499 2989. Meron ding powder. Para sa mga diabetics, Lucerna. Sa hindi diabetic, Ensure. Yung liquid, 2,000. Powder, 3,392. Gusto ko ng tumbler, pero gusto ko yung sa Sunnies, kagaya ng mga binili ng mga bata. Na pwede mong lagyan ng pangalan. Pero ito, ang ganda ng kulay
Ito, malaki. Kaya lang ito, magpapawis ito pag cold nilagay mo. 1,000. O ba? Half off. Tapos dalawa na. Bali 500 isa. Glass siya guys. Buy one take one, 499. Ganda. Mga ibang klase din. Hanapin ko ulit kung nandito yung ano, sugar free na last time mula, 'di ba? Hanapin ko. Wala. Pili natin si Sky, guys. Mint flavor. Naku, magustuhan kaya niya. Mint flavor. Sabagay, wala namang bad breath si Sky. Salamat sa Diyos. Tinatry ko namang linisin ang ngipin niya araw-araw. At saka may water additive akong nilalagay na nakakatulong na hindi magkaroon ng tooth decay at hindi bumaho. Ito naman, ano to? Uy. Pero alam nyo, kahit anong tigas guys, si Sky, ay nako, madali niya lang maubos. 229 ito. Gusto ko sana to, kaya lang baka magustuhan kaya niya yung mint flavor. Alala ko ng bata ako. Para ka ng happy pag meron kang ganito, oh. The same pa rin yung ano nila, no? Packaging. Ang picture. Uy, parang ang sarap. Daing sugar. Gusto niya may cheese.
ito na ate, yung milk. Ito nga yung nabili ko sa Korean store. Masarap siya. Ito guys, zero sugar. Wala yung chocolate ga na hinahanap ko. Wala. Ikaw maghanap ka pala doon ng gusto mo. Saan? Ay, hindi mo pala nakakain. Meron pa ako. Hindi naman ako matakaw ng chocolate eh. Hindi ka kagaya ko. Dati ng mga bata po, mga ang dalawa, gusto nila ito, alala mo? Ga, tingnan mo. Alala mo, gusto nila yan. Ayos ah. Gusto nila yan noon. Binabaon nila sa school. At itong Pop-Tarts. At itong Rice Krispies. Ano naman ito? Binabaon sa trabaho. Bili mo ako. Liverwurst. Ito meron pa ako. Yan. Meron pa. Oh. Skippy with chunky. Hotel. Di ba ito yung mga tinda sa Costco? Bago ako noon sa Amerika guys. Bumibili pa ako niyan, pinapadala ko sa Pilipinas. Lahat na lang gusto mong padala sa Pilipinas, di ba? Pwede mo pang tiklopin ng Stater Brothers, ang Costco, Target, at ilagay sa balikbayan box para magpadala sa Pilipinas, no? Aba. That's good. Ito naman, anong flavor to? Apple crumble. Oh. Gaya, hindi ka na kumakain pala ng nakalimutan mo na. Yung rolled oats mo. Oatmeal. Nakalimutan na. Maganda ka no? Okay. So guys, masarap. Kaya lang full of sugar. Paborito ng dalawang bata nung maliit pa sila. Ngayon, tapsilog na ang paborito. Dati paborito nilang dalawa. Ngayon, for breakfast, tapsilog na ang gusto nila. Ay, vanilla. Bumili ka na ng kape. Teka, titingin muna tayo ng coffee maker kung may makita tayo. Vanilla. Kaysa babalik pa tayo, di iuna lang natin. Ang pangalan, Gold Kili. Gold Kili Kili. So, ito lang yung mga ground coffee. Folgers. Yuban. Ay, ito masarap. Maganda to ah. Jose. Ano? Jose. Walang Yung Yuban. Makatry ka na yan? Naririnig lang. Oh. Ilan ang laman nito? 12.
Try natin to kung makakita tayo ng gusto natin. Coffee maker. Aris. Tama? Hindi mo pala kinain yun sa'yo. Ano? Kailangan ko na isa. Ah, isa? Isa lang. Ano yan? Tatlo lang. Bakit? May isa pa ako. Yan lang. Ito masarap din. Oh.